ka na bang manood at makinig? Kasama mo palagi si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig? Kasama mo palagi si Teacher Arlene. Halina at matuto ng bagong aralin. Halina at matuto ng bagong aralin. Ang ating asignatura ngayon ay Araling Panlipunan Isa. Unang markahan, ikalawang linggo. Ang ating aralin ay ang aking pansariling pangangailangan. Ano nga ba ang pansarili mong pangangailangan? Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matutuhan mo ang paglalarawan ng pansariling pangangailangan tulad ng pagkain, kusutan, at iba pa at mikiin para sa Pilipinas. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, piliin at isulat sa kwaderno ang mga bagay na iyong kailangan sa araw-araw. Ano-ano nga ba ang mga pangangailangan mo sa araw-araw? Handa ka na bang ibigay ang iyong kasagutan? Umpisahan na natin. Kailangan mo ng pagkain. Tumpak ang iyong sagot. Kailangan mo ng pagkain upang ikaw ay mabuhay. Ano pa ang iba mong pangangailangan? Magaling! Kailangan mo ng prutas at gulay upang ikaw ay lumakas. Kailangan mo rin ng kasuotan. Ito ang siyang magbibigay sa atin ng proteksyon sa ating katawan. Kailangan mo rin ng lapis at iba pang mga kagamitang pamparalan. Kailangan mo mag-aral mabuti. Ano pang iyong pangangailangan? Mahusay! Kailangan mo ng tubig. Nakakailang baso kayong tubig sa isang araw? Dapat ay 8 o higit pa. Para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, tingnan ang mga larawan sa bawat bilang. Lagyan ng check ang nagpapakita ng iyong pansariling pangangailangan at X kung hindi, gawin ito sa iyong kwaderno. Handa ka na bang ibigay ang iyong kasagutan? Umpisahan na natin. Prutas at gulay? Check! Kailangan natin ang prutas at gulay. Damit o kasuotan? Tama! Check! Cellphone? Kahit wala tayong cellphone, ay pwede tayong mabuhay. Pagkain! Kailangan natin ang pagkain upang tayo'y manatiling malakas. Kailangan rin natin ang tubig! Mahalagang matutuhan mo na ang bahay, pagkain, at damit ay ang iyong mga pangunahing pangangailangan. Para sa gawain sa pagtatuto bilang tatlo, lagyan ang bilang mula 1, 2, 3, 4, at 5 ang naglalarawan ng mga bagay na binibigyang halaga ayon sa pangunahing pangangailangan. Ang unang halimbawa ay gamitin na gabay. Para sa halimbawang ito, nilagyan niya ng bilang 1 ang bahay, 2 ang pagkain, 3 ang damit, 4 ang pag-aaral, at 5 ang sasakyan. 1. Ano ang pinakapangunahing pangangailangan mo sa loob ng iyong bahay o tahanan? Handa ka na bang ibigay ang iyong kasagutan? Tara, umpisahan na natin. Tubigan ang kanyang unang sagot. Tulugan. Kailangan natin ng tulugan para sa ating pagpapahinga. Sabon. Para sa ating paliligo. Orasan. Para alam natin ang oras.
huli na lamang ang bola. Para sa ating laruan. Pagkain. Alin ang pinakamahalagang pangangailangan natin? Una ay gatas, lalo na sa batang tulad mo. Ito ay pampalakas ng iyong buto. Kailangan mo ng gulay. Nag-uulam ka ba ng gulay? Kailangan natin kumain palagi ng gulay. Prutas ay kailangan din ng ating pangangatawan. Ang tsokolate ay pang-apat na lamang. At ang candy. Huwag kumain ng masyadong maraming tsokolate at candy. Masisira ang inyong ngipin. Napakasakit bunutan ng ngipin. Sa damit, alin ang pinakapangangailangan ng batang tulad mo? Sa damit naman, pagsunod-sunurin natin ayon sa pangangailangan mo. Sa damit naman, pagsunod-sunurin natin ayon sa pinakapangangailangan mo. Sando. Bakit sando? Para mayroon tayong damit pambahay. Pangalawa ang panlamig. Upang may masusuot ka kapag taglamig. Ikatlo ay ang uniform na kinakailangan mo sa iyong pag-aaral. Pang-apat na lamang ang gown. At panlima na lamang ang swimsuit kung gusto mo mag-swimming. Para sa gawaing pagkatuto bilang lima, basahin ang sitwasyon sa bawat bilang. Sagutin ang mga tanong, isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Gutom kang umuwi galing sa eskwelahan. Binigyan ka ng iyong nanay ng pera upang bumili ng makakain. Anong pagkain ang dapat mabigyan? Ibigay niya ang iyong kasagutan? Tama! Uunahin mong bilhin ang pagkain upang ikaw ay mabusog. Isang tanghalian ay biglang umulan ng malakas. Buti na lang ay may bahay na masisilungan ang iyong pamilya. Bakit sa palagay mo ay mahalaga ang tahanang masisilungan? A. Dahil masaya sa labas kapag gabi? B. Dahil nakakatamad lumabas kapag umuulan? C. Dahil ito ang magsisilbing proteksyon sa anumang unos. At D. Dahil may ipagmamayabang ka. Ibigay nga ang iyong sagot. Tumpak. Letter C. Dahil ito ang magsisilbing proteksyon sa anumang unos. Umaraw man, umulan, bumagyo, ay mayroon kayong tirahan. Tinabati kita. Natapos mo na ang ikalawang linggo ng ating aralin. Kung hindi mo patapos sagutan ang iyong module, ay maaari mo itong balikan. Kamusta mga bata? Kinagagalak kong makita kayong muli. Tara, halina't matuto kasama si Teacher Arlene! Araling panlipunan isa, First Quarter Week 2. Ang ating paksang aralin ay pansariling pangangailangan. Ano-ano nga ba ang mga pansarili nating pangangailangan? Layunin ng aralin na ito na mailarawan ninyo ang inyong pansariling pangangailangan. Ito ay ang pagkain, kasuotan, tirahan at iba pa at mitiin para sa Pilipinas. Para sa ating panimula, tayo ay magbalik-aral. Bakit mahalaga na alam mo ang mga impormasyon tungkol sa iyong sarili tulad ng iyong pangalan, kaarawan, edad, pangalan ng iyong mga magulang, tirahan at paaralan? Alamin natin, tingnang mabuti ang mga bagay na nasa larawan. Ano-ano ang nakalarawan sa loob ng kahon? Kailangan mo ba ang mga ito? Tandaan natin, may iba't ibang pansariling pangangailangan ng bata. Pansariling pangangailangan ay mga bagay na kailangan sa araw-araw. Alamin kung ano-ano ang mga ito. Ang mga pangunahing pangangailangan ng tao ay pagkain, tirahan at kasuotan.
kailangan mo ng pagkain upang mabuhay. Ito ang magpapalakas at magpapalusog sa iyo. Makaiiwas ka sa sakit kung pagkain masusustansya ang iyong kakainin. Kailangan mo ng kasuotan na magbibigay ng proteksyon sa iyong katawan. May kasuotan para sa mainit na panahon. Kung mainit ang panahon, manipis na kasuotan ang isinusuot natin. Kung naman malamig ang panahon, makapal na kasuotan ang ating isinusuot. Mayroon tayong isinusuot na damit pang eskwela. Mayroon din tayong damit pang bahay. Mayroon din tayong damit na panglakad o pangalis. Iniaakma ang kasuotan batay sa uri ng gawain. Iniaangkop din ito ayon sa okasyon. Kailangan mo ang tirahan. Ito ang masisilungan mo sa panahon ng tagulan. Kailangan manatili sa loob ng bahay kapag pumabagyo. Ito rin ang iyong proteksyon sa matinding init ng araw. Bukod sa pagkain, damit at tirahan, mayroon pa tayong ibang pangangailangan. Ano-ano ang mga ito? Tingnan natin ang nasa loob ng kahon. Kailangan ng mga gamit na panlinis ng katawan. Ano-ano ito? Maging masinop sa paggamit ng pulbos, toothpaste, sabon, shampoo, at iba pang gamit na panlinis ng katawan. Huwag aaksayahin ang mga ito. Kailangan nyo rin ng gamit pampaaralan. Dapat pangalagaan ang mga kagamitang pampaaralan. Gamitin ng wasto ang mga ito. Kailangan mo rin ng gamot. Ito ang magbibigay lunas sa iyong karamdaman. Kailangan mo rin ng bitamina. Pinalalakas nito ang iyong resistensya laban sa sakit. Higit sa lahat, kailangan mo ng pagmamahal at pangangalaga ng iyong mga magulang. Para sa ating unang gawain, kumuha ng malinis na papel, iguhit ang inyong tahanan. Isulat sa ilalim na bahagi nito ang iyong nadarama kapag nasa loob ka ng inyong tahanan. Halimbawa, mahalaga sa akin ang aming bahay. Palagi kaming masaya sa aming tahanan. Para sa ating gawain na pangalawa, kumuha ng kapareha. Pag-usapan ang kinakailangang pagkain sa agahan, tanghalian at hapunan. Halimbawa, kumakain ako ng pandesal at itlog sa agahan. Umiinom ako ng gatas. Kumakain naman ako ng sinangag na kanin at itlog. Umiinom din ako ng gatas. Para sa ating pangatlong gawain, maglaro ng pahulaan. Hulaan ang mga itatanong na pansariling pangangailangan. Halimbawa, ito ay inuming masustansya ng mga bata. Kulay puti ito. Ano kaya ito? Ikaapat na gawain. Basahin ang nakatala sa loob ng parihaba. Sabihin sa klase ang iyong sagot. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na makausap ang pinuno ng inyong barangay, ano ang sasabihin mo upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga bata sa inyong lugar? Tandaan mo, ang mga pansariling pangangailangan ng bata ay pagkain, damit, at tirahan. May iba pang pangangailangang pansarili ang bata gaya ng mga gamit na panlinis ng katawan, mga gamit pampaaralan at gamot at bitamina. Kailangan din ng bata ng pagmamahal at pangangalaga ng kanilang pamilya. Ano ang natutunan mo? Piliin sa loob ng kahon ang inilalarawan sa bawat bilang. Isulat sa notebook ang iyong sagot. A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga.
ano ang pinakikita sa larawan? A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga. Ano naman ang ipinakikita sa larawan? A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga. Bilang tatlo, ano ang ipinakikita sa larawan? A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga. Bilang apat, ano ang ipinakikita sa larawan? A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga. At para sa bilang lima, ano ang ipinakikita na pangangailangan mo sa larawan? A. Pagkain, B. Tirahan, C. Kasuotan, D. Pansariling kagamitan, E. Gamot, F. Pagmamahal at pangangalaga. Para sa inyong pangkatanggawain, magpangkat-pangkat sa tigli lima bawat pangkat. Isa dula ang mga pangunahing pangangailangan ng bata. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Tandaan natin na ang karunungan ay kayamanan. Sabay-sabay natin sabihin, God loves me and you. Paalam hanggang sa muli. Please don't forget to like, share, comment, subscribe, and press the bell button for more videos.